konstruksyon ng Farm to Market Road sa may Santol, La Union, masusing pinaghahandaan. Para sa detalye ng balita, pakinggan mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Isinagawa ang isang pre-construction conference kaugnay ng planong pagpapatayo ng Farm to Market Road na magdurugtong sa mga komunidad ng Ramot at Bugil sa bayan ng Santol sa La Union. Layunin ng pagpupulong na matiyakang maayos, mabilis at transparent na pagpapatupad ng proyektong matagal nang hinihintay umano ng mga residente. Sa nasabing pagpupulong, tinalakay ang kabuang saklaw ng proyekto, kabilang ng schedule ng konstruksyon, mga kondisyon ng kontrata at ang malino na pagtatalaga ng mga tungkulin sa bawat ahensya at katuwang na institusyon. Binigyan din ang kalaga ng koordinasyon sa pagitan ng mga lokal na pamahalaan at mga implementing agencies upang maiwasan ang pagkaantala at ang masiguro ang tuloy-tuloy na daloy ng trabaho. Naging mahalagang bahagi din ng talakayan ang pagpapaliwanag sa mga pamantayan ukol sa pangangalaga sa kalikasan at sa kapakanan ng komunidad. Inilatag ang mga mekanismo para sa regular na pag-uulat at monitoring upang mapanatili ang pananagutan at transparency sa buong proseso ng proyekto. Inaasahang magbibigay ang Farm to Market Road ng malaking tulong sa pagpapalakas ng kabuhayan ng mga magsasaka at residente sa lugar habang pinapabilis ang ugnayan ng mga komunidad sa sentro ng bayan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.